Hello, good evening. Ayan, so hindi tayo nakaka-live ngayon pero gusto nating i-unbox ito. Galing Kiangan. So, ano kaya ang laman nito? Gagamitin natin yung regalo sa atin ng Blade Runner from Paniki Tarlac. Ayan. Tanto Balisong. Yan, 24 cm 20. So, thank you sir. Shout out Blade Runner Paniki Tarlac. Sa likod po niyan sila Sir Angelo Marquez, Sir Jeff Gutierrez Tadina. Thank you. Gagamitin natin, matalas kasi ito eh. So bubuksan natin to galing kay Sir Edgardo Bayang ng Ifugao Traditional Blade. So sila po ay gumagawa ng blade sets sa Kiangan. Yung pinagtataka ko lang, paano kaya nagsimula na magkaroon ng blade set sa Kiangan? Yun. So, comment kayo sa comment section below. Bakit kaya may, sa tingin nyo, bakit may blade set ang Kiangan? Comment kayo sa comment section below. Yan. And sasabihin ko rin mamaya, bakit? Sa ideya ko, yung sa sarili ko ring ideya. Bakit kaya? Ayan, ito na siya. Okay, ito na yung blade set natin. May dalawa pa tong karambit. Ayan, ito siya, dalawang karambit. So may karambit siya sa magkabilang side. Ganyan siya. 5-in-1 blade set. Okay. Gawa ito ni from the Ifugao Traditional Blades. So may ano siya. Ito yung main blade niya. Ito yung main blade. Malaking hinalong. Main blade hinalong, tapos dalawang uuwa, utiwong kung tawagin ng Banawi, uuwa kung sakyang, kutsilyo na pinahig, tapos dalawang karambit. Yan. So sa aking palagay kung bakit nagkaroon ng blade set ang Ifugao, basically kasi may tatlong profile, common profile ang Ifugao blades. Yung hinalong, yung single side blade na pinahig at saka yung pihlit. May isa tayong blade set na 3-in-1 na nandun yung tatlong profile na yun. Maganda kasi iba-iba yung purpose nila. Pang slice mo yung pinahig, pang stab mo yung hinalong, pang chop mo yung pihlit. So basically pwedeng magkaroon ng ganun blade set na nandun yung tatlo para isa na lang yung idala mo. Yan, naka all purpose na siya. Yes, so thank you guys for watching our video sa ating Sharp Edges channel. Share natin. Sa mga interesado, isasalang natin to sa raffle.